Ito yung spaghetti na hindi tinipid. Solid sa sarap at linamnam. Mas masosolve pa tayo dito dahil gumawa pa ako ng homemade na side dish. Welcome sa Panlasang Pinoy! Para sa ating episode, magluluto tayo ng one-pot spaghetti at homemade garlic bread. Ito yung mga ingredients na gagamitin natin para sa ating mga recipes. Kung handa na kayo, tara, umpisa na natin! Dito muna tayo sa garlic bread. Gumagamit lang ako ng isang buong bawang. Hinihiwa ko lang ito ng crosswise para lang ma-expose yung cloves. At pagkatapos ay inaasinan ko na ito kagad. At naglalagay din ako ng extra virgin olive oil. Binabalot ko lang tong bawang. At once na mabalot na, okay na to. Ididiretso na natin sa air fryer. Ini-air fry ko lang ito ng 350 degrees for 20 minutes. Once na ma-air fry na itong bawang, pinapacool down ko lang muna sandali. Habang ginagawa ko na yung butter mixture para din dito sa ating garlic bread. Kumukuha lang ako ng 1/2 cup ng butter. Ang katumbas nito ay isang manipis na stick at hinihiwa ko lang yan ng maliliit. At pagkatapos ay nilalagay ko na ito sa microwave oven at sineset ko na yung timer to 45 seconds para ma-melt ito ng tuluyan. Kung gusto naman ninyo na softened butter lang, iset lang ninyo between 25 to 30 seconds. At yan, ready na yung butter natin. Itutuloy ko na yung paggawa ng butter mixture. Sakto, okay na tong bawang, kaya ko nang i-handle. So hindi pa siya ganun kalamig pero at least hindi na ganun kainit kaya hindi nakakapasok. I-squeeze lang natin yung bawang. Malambot na to at this point ha. Sinisimot ko lang yan. At pagdating naman sa balat ng bawang, okay na yan. Pwede nyo nang i-discard. At pagkatapos nga ay kinakrush ko pa yung bawang dito sa bowl. At hinahalo ko lang itong mabuti. Next, ilagay na natin yung ibang mga ingredients pa. Ito na yung parsley na hiniwa ko lang ng maliliit. At gumagamit din ako dito ng Parmesan cheese. At tinitimplahan pa natin yan ng asin. Once na malagay na natin lahat ng mga ingredients dito sa bowl, hinahalo ko lang itong mabuti. At once na mahalo na nga, itatabi ko lang muna to. At i-prepare naman natin yung baguette o yung French bread. Ang gamit natin sa recipe na to ay isang buong baguette. Gumagamit lang ako ng serrated knife. Ito yung may ipin. Tapos hinihiwa ko lang ito pero hindi ko tinutuloy yung hiwa ha. Parang malalim lang na incision. Kumbaga magkakadikit pa rin itong mga slices na to. Mga 1 inch apart lang yan. At pagkatapos nga ay kumukuha ko ng aluminum foil at inilalagay ko lang yung buong baguette sa ibabaw. At nilalagay ko na rin itong ating butter mixture dun sa loob ng bawat incision. Mas maganda dito kung meron kayong bread knife. Para pagkalagay ng butter mixture, pwede pa nating i-spread all throughout dun sa mismong slice. Dahil diba dalawang gilid yan. Just make sure na na-spread na nating mabuti itong butter mixture dito. Eto, isang tip pa. Para sigurado na yung dalawang sides ng incision na lagyan talaga ng butter, tulak ko pa yung bread papaloob. At pagkatapos nga ay binabalot ko na to. At pagdating sa pagbalot, fino-fold ko muna yung magkaparehong sides. Makakatulong kasi ito para ma-prevent na mabuksan yung mga incisions. Ibig sabihin, magkadikit pa rin yung dalawang bread slices natin dito. At yun nga, ibibake na natin ito. Sinet ko lang itong oven. Naka-preheat na to ng 400 degrees Fahrenheit. At sinet ko lang muna ito ng 12 minutes. At habang binibake ng 12 minutes, eto, umpisa na natin yung spaghetti. Diba sabi ko one pot, ibig sabihin isang pot lang yung gagamitin natin sa pagluto.
Uumpisahan ko yan sa pagluto ng spaghetti. Nagpakulula ako ng tubig at inasinan ko na yan. Sabay lagay ng spaghetti. Lutuin lang natin yung spaghetti batay sa package instructions So at this point, naluto na natin yung spaghetti. Tanggalin na natin to dito sa lutuan. Nilalagay ko lang to sa isang malaking bowl. At isi-save nga pala natin dito yung pasta water. Kapag sinabi nating pasta water, ito yung tubig na ginamit natin sa pagpapakulo ng spaghetti. Nilalagay ko din yung pasta water sa separate na bowl. Gagamitin pa kasi natin yan mamaya. Habang pinapa-cool down ko yung lutuan, okay na tong ating garlic bread, dito muna tayo. So yan, di ba? Na-bake na natin ito ng 12 minutes. Ngayon naman, inopen ko lang yung foil, wala nang takip. Binalik ko lang sa oven uli. At eto na yung final baking natin. Itinutuloy ko lang uli yung pag-bake ng 3 minutes. After 3 minutes, tinatanggal ko na sa oven yan at sineset aside. Eto na, ready na tayo dun sa ating one-pot spaghetti. Since luto na yung noodles, pine-prepare ko na yung mga sangkap. Bawang, china-chop ko lang yan. At ganun din yung ginagawa ko pagdating sa sibuyas. At pagdating sa sahog, hindi natin ito titipirin. Meron ako ditong green bell pepper. Actually, 2 kulay ng bell pepper ang gamit natin. Meron din yung pula. Tinatanggal ko lang muna yung buto. At pagkatapos nga, ay china-chop lang natin ito. Meron pang fresh mushrooms itong ating recipe para kumpletos recados. Umpisa na natin yung pagluluto. Pinainit ko lang itong ating Dutch oven. Pwede kang gumamit ng cooking pot. At once na mainit na, idiretso na nating ilagay dito yung ground beef. Hindi na natin kailangan lagyan ng mantika to Habang binabrown kasi natin itong ground beef, nare-render natin yung fat nito. So maya-maya lang magkakaroon na ng konting mantika yan. Yung mantika na na-render natin, yung gagamitin natin yun na panluto dito sa sibuyas, sa bawang at dun sa iba pang mga sangkap. Una ko nga nilagay dito yung sibuyas. Niluluto ko lang to ng mga 30 seconds. Tapos nga niyan, sinusunod ko na dito yung bawang. Pagdating sa recipe na to, hindi na natin kailangang ipabrown pa yung bawang. Kaya kung napansin ninyo, huli na natin itong igisa. Nauna muna yung karne. So pagkalagay ng bawang, niluluto ko lang yan ng mga 20 seconds. At pagkatapos nga, inilalagay ko na dito yung mga bell peppers natin, pati na rin yung mushroom. Yung bell pepper at yung mushroom nakakatulong talaga to para magpalasa at magpasarap dito sa ating niluluto. Itinutuloy ko lang yung pag-isa dito ng mga 2 minutes pa. Ang importante lang dito, habang ginigisa natin, make sure na hinahalo-halo ito para hindi dumikit yung meat dun sa ilalim ng lutuan natin. At pagkatapos ngayon, nilalagay ko na yung ating pasta sauce. Pwede kayong gumamit dito ng regular na tomato sauce lang, or kung meron kayong spaghetti sauce, please use that. Or kung meron kayong marinara sauce na store-bought, mas okay yun. At ito na nga yung pasta water natin. Sinisimot ko lang itong aking marinara sauce. Hinahalo ko din ng bahagya, just making sure na hindi nga magdikit yung ground meat sa ilalim ng lutuan natin. At nilalagay ko na lahat ng pasta water. Pabayaan lang muna natin itong kumulo. And at this point, papakulo na nga yung ating mixture, no? So ilagay na natin itong ating Knorr beef cube. Yan yung nagbibigay ng buong-buong lasa ng baka dito sa ating one-pot spaghetti. Kaya naman dito pa lang sa sauce guys, di ba? Halatang hindi natin tinipid at mas pinasarapan natin. Tinatakpan ko lang tong ating lutuan at ina-adjust ko na yung heat to the lowest setting. At itinutuloy ko yung pagpapakulo ng mga 20 minutes dito. At eto pointers nga lang pala, no? Habang nagpapakulo tayo, halu-haluin naman natin ito kahit every 5 minutes lang. So at this point, no, napakuluan na natin ng 20 minutes yung sauce. Pinaghalo ko na dito yung spaghetti na naluto natin kanina. Tinotos ko lang itong spaghetti dito sa pasta sauce at ine-ensure ko lang na na-coat na ito completely. And feel free to add more water kung kailangan pa. At pagkatapos nga ay tinitimplahan ko na to. Naglalagay lang ako dito ng asin at ng ground black pepper.
pati na rin ang chopped na parsley. At naglalagay din ako dito ng cream cheese. Hindi ko sure kung na-try nyo nang gumamit ng cream cheese before sa spaghetti, pero kung hindi pa, I strongly suggest na gamitin nyo to para mas maging malinamnam yung inyong spaghetti. So yun nga, tinuloy ko lang yung pag-toss dito, making sure na na-distribute na rin yung cream cheese. At syempre, lalagyan pa natin yan ng maraming keso. Ang ginagamit ko dito ay yung sharp cheddar cheese. Pagdating sa dami, nasa sa inyo yan eh. Ako kasi medyo makeso ako pagdating sa spaghetti eh. Tapos pwede pa kayo magdagdag ng parsley kung gusto ninyo. Okay na to, itotoss ko lang para lang ma-mix lahat ng mga ingredients. Tapos yung garlic bread naman yung ihanda natin. At this point, ready na tong garlic bread natin ha. We had enough time para mapa-cool down ito, kaya hindi na ito mainit. So ito nga, tinutuloy ko lang yung paghiwa. Dahil nga kanina, di ba, partial lang yung paghiwa natin dyan. So hiwain lang natin ito into serving pieces at i-serve na natin kasama ng ating spaghetti. Ito na ang ating one-pot spaghetti at garlic bread na homemade. Tikman na natin at magbasa din tayo ng mga comments ninyo. May nag-comment dun sa ating ginataang isda. Galing kay Mercy David. Sabi niya, "Thanks for your new video. I cook ginataang fish but I will try your recipe with pineapple. It looks so good. I'm watching from UK, England." Miss Mercy David, thank you po for watching the video at sana po subukan ninyo yung ginataan tapos lagyan nyo ng pineapple. Ang sarap na resulta. Next naman, from Eloisa Guevara. For that same recipe pa rin yung ginataang isda na may pineapple. Sabi niya, "Wow, it's new to me. Looks toothsome. Thanks for sharing, Mr. Chef. More power and God bless always. Happy cooking." Miss Eloisa Guevara, happy cooking too, and I'm really glad na nagustuhan nyo tong ating recipe. I just hope na one day masubukan ninyo to, and I think that this really works out great. Naparami nga yung kanin ko eh. And from Christopher, sabi niya, "Chief, pwede po ba kahit anong isda?" Watching from Pangasinan po. Christopher, syempre pwedeng-pwede kahit anong isda para dito sa ating ginataang isda with pineapple. Ang masasuggest ko lang, gamitin natin yung malalaking klaseng isda. Para naman talagang solve tayo, baka kasi dilis gamitin mo, di ba yung usapan yan? Ito naman, from Mr. Eduardo Ferrer. Ito yung para sa ating patatim video. Sabi niya, "Sarap kuya, kahit ipagpabukas mong ulamin yan, lalong sumasarap." And I cannot agree more to you, Eduardo. Tama yan, parang adobo yan eh. Habang pinapatagal natin, habang iniimbak natin, mas sumasarap talaga yung patatim. Galing kay Merly Claveras. Ganun din for the same video. Sabi na, "Shout out please. Love watching and learning how to cook from you. You're awesome." Thank you po, Ma'am Merly, and a big shout out to you. Thank you sa inyong lahat for watching this video. Pakishare naman kung nagustuhan ninyo. At bisita kayo sa panlasangpinoy.com para sa kumpletong recipe. Oh, tara guys! Kain na tayo!